Hello, shoutout guys, and kumusta kayong lahat? And once again, this is Amor Garingo, and today's video is mananahi tayo ng sapatos. Okay? Dahil sa quarantine, mananahi na lang tayo ng sapatos kasi wala tayong trabaho. Okay? So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano tayo magtahi ng sapatos. And ngayon, kailangan natin ng sira na payong. Kukunin natin ito. Ano pangalan nito? Tukdog daw, tukdog. Para pa may pangtahi tayo ng sapatos. So ito sisirain natin. Ito natin gagamitin natin na pantahi. Okay, so kailangan natin na mailagyan ng may kapitan ng sinulid at lagyan natin ito ng matulis sa loob. Ito na siya. So dapat ganito. Ayun. Dapat ganito. Ito. Dito yung kapital na sinulid. So may pantahin na tayo ng sapatos. Yun yung sapatos. So kailangan natin ito. Nylon thread or as known as pamo daw sa kanila. At saka itong ginawa natin kanina na pantupog. Okay?